Julian Borgia? Okay. Ano ni? It's okay. Mamaya ito. Ang duwa na dito lang, ha? Hello, good afternoon. 5 na po. So, late yung start ng ating video, no? And, nagpe-prepare ako ng yan, spare ribs na piri-piri. Kumusta kayo, guys? So, wala na po akong tambak na vlog. So, after ko nito, after ko ma-shoot naman, basketball yarn. After ko ma-film itong vlog na to, ay, wala na tayong backlog. Yung chart. So, ready na po yung aking oven. Ready na po ito, no? Naka-marinate na po to siya. So, ano to siya? Piri-piri na ribs. Excited si Mr. sa dinner na to. Sale po siya sa Plus. So, first time kong mag-prepare ng spare ribs kasi namamahalan kasi ako, guys. Pumunta ako sa supermarket kanina and then nakita ko na naka-actsi siya. So, discounted siya. So, yun. Bumili ako ng 2 kasi super discounted talaga. Like, more than half the price. So, anyways, 180 degrees yung aking oven. Mga 30 minutes, ready na po ito. Say hi, Ana! Hi! Naka-unicorn. Naka-unicorn costume pa din si Ana. Because carnival po this week. So, yung mga students sa schools, nag-ano sila, nag-aray ko. Sana hindi ako nagko-costume yung mga bata. Oh my God. Yeah. What's that? It's a bollock. Yeah. Yeah. Kumusta kayo dyan? I heard maulan sa Pilipinas ngayon and may earthquake, diba? So, I hope okay lang po kayo and walang na-damage sa bahay nyo, ganun. So far naman, yung mga kakilala ko, hindi naman nag-post na may nasira sa kanila. So, dito po sa Netherlands, very unpredictable yung kanilang weather. Gusto ni Ana sumali. Ikaw mas, mama? Okay. So, it's still winter, pero yung mga... Hi! Hello! Pang spring na flowers, nag-start ng maglabasan. Ano soup maker? Ano soup maka? Mga kabanix. Baka yun near soup niya. And then, mainit the past few days. May araw ba? Pero malamig sa labas. But then, yesterday, umulan. This morning as well, medyo maulan siya. Yung nagde-drizzle lang ba? Kain na naman to ng chips ng batang to. Hindi ko siya masyadong pinapakain ng chips. Pero, sige na lang. Kasi pa-dinner na. Yan. Show them your costume, love. Show them your costume. Hi, everybody. Ana is a unicorn. Kahit. Ayan. Mag-fries lang tayo. Okay. Oh. In 20 minutes or 20-30 minutes, dadating na din si Ruth. So, i-ready ko yung beans niya. I-boil ko lang yung beans. And then, yung paris namin, siguro fries na lang yung iparis ko eh. Fries na lang para madali ba. What do yay? Will you help Mama later, love? Yeah. What are you doing then? You said you will help Mama, and then you're making a mess again. Hindi ako sure kung kung enough ba itong fries namin. So ano na lang ako, prepare ako ng konting potatoes na i-ano ko lang. Yung fries, i-deep fry ko. Tapos yung potatoes, i-ano ko na lang siya, i-air fry. Yes, love? That's moy. What? Yeah, Mama will clean that later, yeah? Is that good? Yeah. Yeah. Ano lang, 3 lang, malalaki. Tapos, lagyan natin ng garlic powder, ng paprika powder, a little bit of salt, and then a little bit of oil. So, yun na. I-mix-mix na natin. Tapos, ano lang, mga 20 minutes lang sa air fryer. Madami akong hugasin na mga, ano ba, hindi pwede sa dishwasher namin ba. Tapos, dito yung lahat ng mga brush. Naglinis ako kagabi ng
aming oven. Yung first time ko naglinis sa oven na ginamitan ko ng ano ba, yung oven cleaner. Oven cleaner, tapos lagyan mo lang ng cling wrap para dumikit talaga yung ano ba, yung cleaning na ano ba. So, yun. You're not watching you, Firoslav? Yeah. Yeah? Papa, kom så an, Maishi. Runt 20 minuter. Echo up. Huh? Echo up. Okay, you drink water now. Drink your water, Here you go. Anna, here. Alsjeblieft. Wat zeg je dan? Ashley. Nee, wat zeg je dan? Kakle. Alsjeblieft. Palagi namin nire-remind si Ana na mag-thank you, mag-please. Alam niya na po mag-thank you at mag-please every time na may ano siya, may gusto siya or pag may binibigay sa kanya. Pero, you know, bata. So, hindi pa talaga diretso sa ano ba, sa isip na kailangang mag-thank you or mag-please. So, we always remind her what to say para masanay na. Ha? Nee, ja. Ja, ik wil. Is niet appel, meisje. It's aardappel. Wil je appel? Ja, pak de appel dan. Mama, pakken. Nee, Anna kan. Anna wel. Mama's even bezig, meisje. Umutot daw siya. Ay, nako. So, yan lang, guys. Magmadali na ako, no? Kasi malapit nang dumating si Mr. ba. For sure kasi, gutom na gutom yun. Kasi stressful din yung trabaho ni Mr. guys. When it's customer service kasi. Ana? When it's customer service kasi, nakaka-drain yung, ano ba, yung palagi ka nakikipag-usap or you deal with customers. Diba? Yes, love. Ha? Eh, mas niks. It's late. Ay, nako. Huwag itay mahuman, nila. Oh, sige. Yan na. Maghugasan ko muna tong apple, guys. Anna wants apple. Yeah. But you can't eat the whole apple. I know you. Then Mama will just give you half of it, okay? Yeah. I can smell it already. A little bit of olive oil. Sobrang busy guys pag ganitong oras. Si Ana pinapunta, buti na lang nag-cooperate. Sabi ko sa kanya, punta ka doon kasi busy na si Mama. Gusto niya kasing mag-join sa Mama. So magiging maingay siya kasi na-on na yung hood. So yan na, naka-ready na ako ng tubig para sa beans ni Ruth. Actually guys, nakatulog ako kanina. Good thing. Kasi normally ayaw kong matulog sa hapon. Kasi feeling ko, mas madami akong magagawa kapag nag-nap si Ana. Pero masakit kasi yung tulog ko earlier. So sabi ko, matulog. Kailangan ko matulog. So natulog talaga. Mas maganda yung lighting natin. One thing, obvious ba? Wala akong ligo. Kasi later na ako maligo sa before matulog para fresh na ba. Para komportable talaga ba. Ito, bumili ako ng cookie kanina. Apple eten! Hey, goed zo. I'll put my bike in later, man. Kijk, apple eten! Goed zo. Heeft ze goed gegeten? Zie je het goed? Shell chips.
de peper. Papa, kijk! Oh, is de camera? Is it ready already? Then I put the blue container on. Yeah, and then can you put the fries already, Mom? Yeah, I have to make. this ones. You want beans? I have to make your beans. Otherwise, if not, then I would just eat fries with that, that's okay. I also made more potatoes than High five. because I'm not sure if the fries is enough. Shall I? Ja, het is goed. Shall I put them in? Yeah. Papa komt er zo aan, hè? Papa eet frietjes maken. You wanna eat with Mama and Papa? Papa, wel. Yeah, with Papa and Mama. Kamay ngayon. Kasi spare ribs tayo. Ano here, Sita? Let's buy the flour knife. Papa, banyak kak. Yeah. Lekker, meisje. Ja, maar. Lekker. Water for Mama, cola for Papa. Papa! Anna! Lekker frietjes eten. Anna I eten. hope it's good, Bon. Ja. How long need to do it in? 30 minuten. High five. Looks good. And show them, babe. 1 minuto. So, yan na yung ating ribs. Dudong. Nee. Bukan. So, yan na yung ating ribs. And then, yung fries natin. Yung aking potatoes, andun pa din. Sorry? What second? Ashobi. Yan ang ginadam na ni mo artwork din eh. Oh, it's hot, Hana. Ibuwak to for Papa. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Oeh, lekker. Anna, frietje. Is hot, hè? Even door midden doen. Beetje blazen. Blazen. Ayan, kain na kami. Eet smakelijk, Papa. Eet smakelijk. Eet smakelijk, Ana. Anna. Ana, eet smakelijk. Yan na ang aming hapunan. Dalawang dishes lang. Yan lang. A few moments later. How's your steak naman? Ribs na daw. Lekker. Really good. And hood go. Tender. Really lekker. Ana, oh, how's your fries lang? Lekker? Lekker? Actually, kumain na si Ana, kaya yan lang yung nakikita yung pagkain niya. Yan na yung, ito na yung aftermath, oh. Yan, hindi namin naubos kasi masyadong heavy na. 3! Yan, si Ro tsaka si Ana maglalaro na. Laro muna kami. So, super short lang na pa-video natin for today. Yun lang yung update sa amin. Yan. Ana, say how do. Doe. Ana, say how do here. Ana, how do. How do. Die cellen weg. Ayaw niyang hubarin yung unicorn costume niya. Actually, pajama niya yan. So, ayaw niyang hubarin. Yun lang po yung ating pa-vlog for today. And I hope nagustuhan niyo yung ating short vlog. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Duy, mush, babush!